Hello! Good morning everyone! At ngayon naman ay magluluto tayo ng banana muffins. Dahil marami tayong saging na overripe, kaya pwede natin itong lutuin ng banana muffins. So, tingnan natin guys, itong aking saging. Kung aking makikita, pangit talaga, no? Ang pangit ng balat. Overripe siya masyado. Pero kung atin siyang bubuksan, atin siyang babalatan, tingnan natin sa loob ay maayos pa yung laman at malinis pa. At tamang-tama ito para sa ating banana muffins kasi ang ganitong klase ng saging na hinog ay mas masarap talaga ito. Kahit sa mga banana cakes, banana muffins, o anumang luto para sa saging na ito ay masarap talaga ang kalalabasan. So ayan na, nabalatan ko na siya guys at ating pipit-pitin. Durugin natin ito. Mas maganda po na ganito natin siya durugin compared po sa gagamitan natin siya ng food processor wherein madudurog talaga kahit yung mga ugat-ugat ng saging, kaya pag niluto natin hindi siya mahahalata na banana cake o banana muffins. Sa ganitong pamamaraan, meron pa itong buo-buo at kung na-bake natin ito, mas masarap siya kasi meron siyang buo-buo na saging na matitikman natin. At sa ganitong kahinog ng saging na ito, talagang manamis-namis. May sariling tamis na ang saging na ito. Pipitin lang natin ito guys hanggang sa mapit-pit, hanggang sa madurog talaga siya. So ayan, okay, ayan na. At nadurog na natin siya, pero ayan ay may buo-buo pa din. At maya-maya lang ay ihahalo na natin yung mga ibang mga ingredients natin. Gaya ng oil, asukal, at iba pang mga ingredients. Kaya dito sa isang pan, nilagyan ko ng mantika. Yung mantika natin ay 2 cups. Yung mantika natin. Tapos sugar, 3 cups. Tapos 6 na eggs na large egg. Kaya i-mix muna natin ito hanggang sa matunaw ang ating brown sugar. Dito gagamit tayo ng brown sugar kasi para sa cake na ito ay mas mainam na brown ang gamitin natin kasi mas may kakaiba siya na lasa pag brown ang gagamitin natin. Unlike sa ibang cakes na talagang kailangan white sugar ang gagamitin natin, pero dito mas masarap talaga yung brown sugar ang ating gagamitin. Haluin lang natin hanggang medyo matunaw bago natin ihalo ang ating dinurog na saging. Itong ating dinurog na saging
degrees Celsius. Kailangan preheated 10 to 15 minutes bago natin ilagay ang ating lulutuing muffins. So ito na siya guys, well combined na ito. Maya maya lang ay isasali na natin ito sa ating molder, muffin molder. Ang gamit ko dito na muffin molder guys ay 3 ounce. 3 ounce ang gamit ko dito. So dito naman hindi naman ito nakakatakot na klase ng cake. Madali lang siya gawin. Paghalo-haloin lang talaga ang ingredients. So dito naman maglalagay tayo ng butter, no? Maglagay tayo ng ating banana butter, yung pinaghalo natin na yun. 3/4 sa kanyang lalagyan. Huwag lang natin masyadong punuin kasi sobra naman, no? Kasi aalsa pa ito. Kaya 3/4 is good na po yun. Ayan, lagyan na natin. Okay. Ayan, okay. At ito ay pwede na natin isalang. Taktak lang muna para matanggal ang mga hangin-hangin. At isalang natin. Okay, ayan na guys. At habang sinasalang natin yung una, ito naman na yung ating pangalawa. Yung ating pangalawa na ito, same din siya, 3 ounce din. Lagyan natin ng toppings na raisins toppings. Pwede rin kayo maglagay ng mga choco chips or mga mani, pwede din yun. O ano mang nais nyo na i-toppings. So after 20 minutes, ito na siya guys. Luto na ang ating first na sinalang. 20 minutes to guys, no? So, yan na siya. Ang bango talaga. Habang niluluto natin ito, maamoy talaga natin yung aroma ng saging. Ang sarap. So, ayan na guys. Ilagay lang muna natin sa cooling tray. At habang nilalagay ko ito, ay nakasalang na din yung ating isang mixture na may raisins. At maya-maya lamang ay naluluto na rin. Okay, ito na siya guys. Luto na rin after 20 minutes sa 150 degrees Celsius